udon. Okay. So, before sa Japan po ako, paborito ko po talaga ang udon noodle soup. At ang pinaka masarap na udon na tikman ko sa Japan ay yung beef udon noodles. Kaya ngayon wala akong kompletong sangkap kasi nasa Canada kami ngayon. Ayun. Halos wala ang ibang sangkap dito, hindi ko mahanap. Kaya nagluto naman po ako ng patsambang lutong Pinoy. Udon noodles. Yung udon, yung recipe, yung beef, naka 30% po siya kaya binili ko na. Alam mo na, ang buhay ay weather lang. So kung naka-French po yan kasi sa Maxi, sa Quebec. So, beef, tapos ito ang tawag sa Tagalog nito, sibuyas, white onions. Okay. Pagkain natin. Luto naman tayo ng patsambang lutong Pinoy.